Alright guys. Yeah. Okay, let's go. Good morning sa inyo. Magra-ride tayo papunta sa ZeroVisibility Dupax. Last time check na nakita ko is 3 AM. Habulin natin yung Sea of Clouds. At sana mahabol natin. Bali guys, meron ako mga kasamang mga tiga Isabela, kaso yun nga lang nalita ko ng gising kaya naiiwan na ako, hahabol na lang ako. What the fuck. Wag naman. Naubusan tayo ng gas reserve muna tayo. Alright, let's go. Ubusan tayo ng gas pagkas tayo sa cordon. Oh my god, hindi ko pwedeng biritin. Alam nyo guys, dito kasi sa amin 8 PM pa lang wala ng gas station hanggang 5 AM. Kaya medyo delikado ata ako, hindi ko pwedeng biritin. Alright, sana makaabot ang aking reserve. Walang kung gaano kalaki ang aking reserve, pero sana makaabot sa gas station. By the way guys, kasama ko pala yung grupo na sinalihan ko, IKR, Isabela Classic Riders. Medyo bago-bago pa lang ako, kaya wala pa ako masyadong kilala. Bibirit ko na naman. Meron ba? Oops, close sila. Sorry, tibirin muna natin ang ating gas. Gas station. Siguro, ay meron naman. Total. $500? Hindi kaya. Wala na. Teka, shake natin. Baka maabot pa natin ng 500. 5 piso na lang. Alright, 495, 10 liters. Nag-reserve ako ng 10 liters. So more or less mga 1 liter yung aking reserve. Don't know. Bale, saktong 10 liters oh. 10.3. Okay, let's go. Ano ba ito? Ay, Sunday pala ngayon eh. Ride ng mga quad na ngayon. Basta Sunday, it's ride day. Diba guys? Boom! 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 ZeroVisibility. Yeah. Alright, dito tayo sa may capital ng ZeroVisibility. Yeah. Hello sir, good morning. Hello po. Hello sir. Good morning po. Good morning po. Buti na kami tatlo
eh. Oh, sir. Sir! Buti nakasama ka, sir. Ay, opo. Umabol ako. Ay, sorry po. Ay, goodbye po. Si number 1? Umabol po ako. Chip, umabol ah. Hello, sir. Ano po? Bilis si sir. Alright. Gear up lang tayo tapos let's go na. Gear up, gear up. Ayun. Di ko alam eh. Ang Baguio daw. Hindi ko rin kabisado dito. Tiga dito ba kayo? Tiga dito ba kayo? Wala na, pero hindi ko rin po alam kabisado dahil sa ambag. Ay, ganun ba? Eh, sundan na lang natin sila. Ayun oh. Sundan na lang natin sila. Hindi ko rin kabisado dito guys eh. So, balikan ko kayo ulit guys mamaya. Pag medyo maliwanag na. Or kapag may ganap. Balik tayo ulit kapag may bagong ganap. Okay? Alam mo papunta doon? Alam mo papunta? Sako? Parang hindi natin mahabulan. Ay, ganun? Malapit na daw ba? Hindi ko alam. Ang bilis na natin, hindi natin mahabulan. Magmapa na tayo, baka tayo naman na nauna. Makalagpas na tayo. Oo nga. Kaya magmapa tayo. Ay, nawawala ata kami. Hello, magpas tayo. Puntang Baguio, nakita nyo, di ba sabi? Puntang Baguio? Oo. Kakaliwa yun, pag galing na kayo, kakaliwa yun. Kanan kayo, sir. 7 kilometers lang, kakaya nyo yan. Alright guys, regroup at nawala kami, inantay kami ng mga kasama. So kami ang second group. Ito na kami, di ko lang kung may maabutan pa kami pero mukhang maganda naman. Sana meron pa. Meron pa kaming abutang sea of clouds. O baka sea of crowds na lang maabutan namin kasi madami raw tao doon.
Nakaabot na kami dito sa Dupax, Sea of Clouds. Pero fail kami. Walang inabutan. Bali yung Sea of Clouds is sa ngayon wala raw eh. Pati yung mga maagang dumating, mas maagang dumating, wala raw inabutang Sea of Clouds eh. Kaya wrong timing siguro kami. Tapos nawala pa kami. So ayun. Meron pang mas magandang lugar doon. Kaso wala rin eh. Wala rin maabutan eh. Maganda rin naman yung view. Pero wala yung pinunta namin dito. Nawala kami. So, ayun. Dito yung iba. Yung mga kasama. IKR. Bale, nag-chichikahan na lang. Ah, shit.